So, hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng panibagong video ng unboxing ng Sanggipsal. So, binili po ni Mama kay Ate Risa. So, eto po siya. Kapagkat ako po siya. Ito po. Ito po yung Sanggipsal namin. Ang laki. Ayan po. So, i-unbox po natin siya ngayon. So, buksan mo na. So, ito na po pala. Ito po siya. Ayan. Ang ganda diba? So, ang ganda po. So, buksan mo. So, nandito po yung mga gamit. Ito po yung example ng ano niya, ng Sanggipsal. Ayan po. Ayan. Chinese po siya. Nandito po yung isa. Ito po. And nandito po yung gamit ng Sanggipsal. Ito po. Yung sa pindutan na dito sa maliit. Ito po. So, plastic po siya. Saksakan niyo po. And, So, gato po yung kakalabasan. Ganyan. Ganda din. Ito po ay ritual ng mga ng mga pork chop, ganun. Pwede. And dito po yung pwede din po siya dito sa baw. Yung mga itlog. Pwede po. Pwede po siya. And ito pa po pala. Kulang. Kasama din po siya sa product ng Sanggipsal. And dito lang po, ayun lang po yung natatapos, dun lang po natatapos ang aking